Noxky Vlog. Noxky Vlog. Alala ko. Shoutout sir, sabi ni sir. Alala ko shoutout. Inuwari shoutout ko ka. Sige, thank you na lang sir. Shoutout. Gapo. Long-legged. Jenica Rompilio. Kami, tatakyo ko. Punta pa tayo dito sa kabila, meron pa dito. So ayan, nandito tayo sa gay Cervico. Pero isa lang naman yung para sa shoutout nila. Yan, yung mga empleyado nila dito. Shoutout ka naman. Shout out, sir! Shoutout sa mga loved ones niya. Tagay mo. Shoutout head office kay Cervico Audit Department. Anong pangalan nyo, ma'am, sir? Richard, sir, Richard. Richard. Marie po, shout out! Dante Palacio! Some fourth weekend. Kay sir. Ay, saglit na. Ay, si ano, Ikaw sir. si Sir Erwin? Yun si Sir Erwin. Shoutout kayo lang, sir. Kay Miss Jenica Rompilio. I-follow the Long-legged. 2005. Magkapangalan pala tayo, sir. Ha? Magkapangalan tayo. So, ayun. Thank you po sa inyong lahat, mga sir, ma'am. God bless sa ating lahat. No? Ingat po. Sige, thank you. And also, shout out kay Sir Melvin Payumo and then kay Jicambia PH. Salamat sa inyong suporta. So, ayan mga kapatid, dito tayo ngayon sa Yamaha 3S Guagua, Pampanga, no? Ito, nakita natin mga kapatid yung bagong-bagong motor nila dito. Ito yung Yamaha R15M na quick shifter na mga kapatid, no? Pang sports talaga to. Tapos, isang magandang feature sa kanya, ABS na harap at likod mga kapatid yung preno nito. Tapos naka vibrate na rin mga kapatid yung kanyang caliper, no? Naka dual caliper. Tapos sa likod natin ito naka single lang pero malaki siya mga kapatid, no? Tapos ABS na nga po mga kapatid. Then tubeless yung kanyang mga gulong. Ang size ng gulong mga kapatid dito sa harapan ay 100 by 80 by 17. Tapos naka IRS na mga kapatid na tire, no? Kaya maganda na rin. Then dito sa likod, ang size ng gulong ay kalagay dito. Kaya natin makita, no? Dito sa kabila. Yan din. 140 by 70 by 17 mga kapatid. Ayan, napakalaki mga kapatid ng gulong niya. Tapos talaga rin siyang traction control, no? Oh my God! Wow! Ito yung
safety features na kahit i-banking natin, safety yung motor natin. At automatic siya mga kapatid pag medyo madulas yung kalsada, automatic na siya na nakokontrol niya yung speed nito. Yun yung pinakamagandang features dito sa motor na to. Wow! Ito nga pala mga kapatid ay 155cc, no? Naig pa niya mga kapatid yung yung R3. Yung R3 walang traction control, no? Kaya mas napakaganda nito. Yan. Sa kanyang design mga kapatid ay makita natin ito silver yan dito, tapos may logo ng Yamaha, no? Ayan, may mga aerodynamics pa siya dito sa kanyang tank. Tapos ayan, sa tank niya mismo meron ding nakalagay na R15M. Tapos LCD na rin yung kanyang panel. Ayan. Napakaganda mga kapatid nito. Tingnan natin dito sa kanyang headlight. Ayan, naka-projector lamp yung kanyang headlight. Tapos halos same sila ng mukha nung R3, no? Tapos meron din siyang daytime running light, ito na kulay puti. Ayan. Tapos dito kulay silver din to. Tapos yung windshield niya plain lang na na salamin, no? Ayan. Tapos nandito na rin yung side mirror. Ayan, napaka-astig. Tapos naka-inverted fork na kulay gold mga kapatid ito. Tapos sa kanyang fender sa harap, ayan, nakita natin silver din yung kulay niya, pero sporty talaga yung dating. Tapos sa disc brake niya, ayan, malaki din yung kanyang disc brake. Tapos yung mags kulay blue, no? Ganda. Ayan. Tapos yung signal light niya, bulb pa po mga kapatid, no? E makita naman natin. Ayan. Pati yung sa likod, tingnan natin kung ayan, naka-plastic lang siya, pero bulb siya mga kapatid, no? Pero sa tail light, makita natin ito, LED na yung kanyang tail light. Tapos meron din siyang ilaw yan dito sa kanyang plate holder, no? Tapos yung fender niya dito sa likod, ito plastic lang, pero may bakal sa ilalim. Yan, no? Nakita natin, kaya medyo matibay na rin to mga kapatid. Tapos sa kanyang putresa angkas, ito, napipilip naman siya. Then sa kanyang preno, ito, ganda ng design, no? Nakita natin. Tapos yung sa rider, napipilip din yan. So magandang klase. Tapos yung muffler niya, yung naka-plastic siya, pero ganda ng design pag nakita natin, no? Ayan, no? Futuristic na rin yung design. Then dito tayo sa kabila. Ito nga pala mga kapatid ay 6-speed manual transmission, no? Quick shifter nga siya. Magka-clutch lang tayo sa first gear, pero pag second gear automatic na siya mga kapatid, na pumapasok na yung cambio nito. Magandang features sa kanya, no? Ayan. Hanggang hanggang 6 na yun mga kapatid. Ang kanyang swing arms, ang laki mga kapatid, no? Tapos naka monoshock na rin mga kapatid na kulay yellow. Tapos adjustable na rin yan mga kapatid, makita natin. Ayan. Tapos sa mga switch, ito yung kanyang high and low. Tapos meron na ring pass switch dito mga kapatid. Yan. Tapos yung turn signal light andito, yung busina niya, then sa clutch, ito. Yan, o, napakalambot nung kanyang clutch. Tapos dito sa kabila, meron din siyang kill switch, no? Itong kulay red na to. Tapos ito may nakalagay dito, run. Tapos start. Ito mga kapatid pala yung kanyang bukasan din. May bukasan pa mga kapatid, no? Itong kakaiba din sa kanya. Tapos meron din siyang hazard switch dito. Yan, meron din siyang trip nakalagay dito, trip and info. Tapos yung throttle niya, ayan, napakaganda rin ang throttle nito mga kapatid. Siyempre Yamaha to mga kapatid, no? Preno sa harapan, yan.
Wala tayong problema dito dahil ABS na nga po ito mga kapatid. Tapos sa upuan niya, ito. Napakaganda. Ang fabric na ginamit ay naka-carbon fiber finish pa mga kapatid, no? Ayan, no? Makita natin. Tapos dito sa kanyang angkas, mayroon siyang logo ng R15M. Ayan, ganda mga kapatid. Tapos BPA na rin, variable valve actuation. So ayan po yung bagong-bagong R15M 2022, no? Sa mga gustong mag-avail mga kapatid, punta na kayo dito sa Yamaha 3S mga kapatid, Guagua, Pampanga. Ayan, available po yan dito. Tapos marami pa silang mga motor dito mga kapatid, no? Kausapin nyo na lang mga kapatid yung mga sales representative nila dito para sa installment o paano kumuha, no? So ayan lang po mga kapatid yung ating maikling review dito sa motor na to. Sigurado maraming kukuha nito mga kapatid. Ano po, thank you sa panonood. God bless po sa ating lahat.